bukas na lang po ang ating trunk po ng sasakyan. Sa iyo po, ma'am. Happy 49th birthday, Ma'am Josephine Fernandez po. And bali, ma'am, maraming niyo na po ba, ma'am? Tayo na po nang galing. Ma'am, dito po lang po tayo, ma'am. Parang di ba may ito na lang po. Ma'am, kaya alam niyo na po ba, ma'am, kasi may pagpa-surpresa niyo, ma'am. Hindi niyo po alam. Ma'am, bali yung nagpa-surpresa niyo, ma'am, nangangalan pong Maribel Fernandez po. Bali, mother po niya kayo, ma'am. Meron din pong pinapabigay namin sa si Ma'am Maribel po na para sa inyo. Basahin ko na lang din po, ma'am, para sa inyo. Happy birthday to my coolest and sweetest mama. I love you so much, Langga po. We are so blessed and thankful to have you as our mother. Na super mabait, maalahanin, malambing, masipag, at mapagmahal. Miss na miss ko na po kayo. Alam ko, sad ka kasi hindi ako nakauwi. Pero alam ko, naiintindihan mo ang sitwasyon ko. Kaya sana, kahit sa gatong paraan, papasaya ko kayo sa special na araw niya. Alam ko po na napakasimple mong tao and deserve mo po ito. And more than parito in God's will. And again, happy birthday. I love you, Langga po. God bless and stay healthy. Your love, your one and only baby girl, Maribel. Ako, ma'am. Ma'am, baka meron din po kayo gusto sabihin po para kay Ma'am Maribel po. Sorry po, ma'am. Na-surprise pa ko na. Hindi ko alam. Salamat sa surprise sa akin. Ingat ka lagi. Love you na. Hindi ko alam ito. Surprise mo. Yan lang na. Salamat. I love you. Medyo nagiging masunod na. Sir, kayo sir, baka meron pa kayong mensahe para kayo. Ayun, medyo nayasi sir. So bali, ma'am, since birthday mo naman ngayon, kakanta na lang natin si Ma'am Maribel na kay Ma'am Josephine po ng happy birthday po. Sabay-sabayan mo lang po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir Nay, baka meron po kayong wish, Nay, bago natin i-blow ang candle po. Ini-wish lang po, Nay. Sana mahaba ka. Buhay ko mahal. Dahil kasag na kami ako dito. What in Bakit pagbilang po namin ang 9, blow na po candle. 1, 2, 3. Yan po. Palapakan po natin si Ma'am Josephine po. And na picture taking